Dedication make dreams come true. This is your Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At nandito pa rin po kami sa loob ng umiinit na Ligao covered court in this beautiful city of Ligao. Ang tinaguriang sunflower capital of the Philippines. At sino-sino naman kaya ulit ang makakakuha ng kanilang mga panalo at sino-sino naman din ang uuwing luhaan dahil sa pagkatalo dito nga po sa loob ng jam-packed arenang ito ng Ligao City. As we take a look, of course, we will be taking a look at Jason Orada from Ligao and also Neil Mer Cabrillos of Libon. Who among these players will carry their team to achieve victory? Ako pa rin po ito, ang inyong kapartner, Kapa Morgan, kasama ang aking napakagaling at wala akong masabi, gwapong-gwapo pa rin na si Coach Kyle Marilla. Coach Kyle, matapos ang very exciting game ng Piodoran at ng Jovellar, how do you feel right now na papapasok na tayo sa ating last game of the day? Kanina, partner, ang magandang gabi sa lahat nating tagapanood and live viewers inside this beautiful town, beautiful city of Ligao. Kanina nakakita natin napakagandang matchup. Jovellar losing effort dun kontra sa Team Piodoran, pero right now we have to expect a big blowout game between these two teams, Team Ligao versus Team Libon. And siyempre, hindi lang tayong dalawang ang nandito. We have our courtside reporter at nais nating ipakilala uli ang ating magandang kasama dito na si Carmela Hernandez. Carmela! So yun na nga, Coach Cal and Coach Morgan, magandang gabi sa inyo dyan. At dapat nating abangan ang mga aksyon dito sa ating hardcourt sa pagitan ng Team Libon versus Team Ligao. Kaya mga kasurog, let's not make this any longer. Tara na at tingnan natin ang mga bakbakan ngayon. Balik sa inyo, Coach Kyle and Coach Morgan. At yan nga po ang ating makakasama sa courtside, si Miss Carmela Hernandez. Ayan, abangan nyo ang kanyang mga babato sa ating mga feed mula sa mga koponan na maglalaban-laban ngayon. And of course, malamang mayroon siya mga makasamang personalities mamaya para sa ball game na ito at maipakilala sa atin. Okay, but right now, pahapyawan na muna natin ang team standings. Hindi na. So, didiretso na tayo dito sa ating game recap and status. Alright, so bago ang lahat, partner, balikan natin. Sabi ko nga, ang kanilang mga laro, ang Team Libon at ang Ligao. Ano ba ang mga naging pangyayari sa mga teams na ito? Simulan natin, partner, ang ating headline sa larong ito na gaining momentum from an upset loss and also having a 2 winning streak. Who among these teams will win the game? Will the big man Orada of Ligao carry their team to victory or Daguro will step up again para ilabas ang kanyang 100% para makuha ng ang pangatlong panalo? Magkakaalaman na, partner! And right now, as we introduce our players for both teams, ngayon aabangan natin ang bakbakan nitong dalawang koponan nito with Team Ligao as lost doon sa kanilang previous outing kontra sa Team Pulangi at ang Team Libo naman ay nakakuha ng kanilang pangalawang panalo kahapon. Yes, partner. So this is going to be another exciting ball game na ihahatid namin po sa inyo mula rito sa Ligao City. So ayan, ini-introduce po yung mga team members. Pakinggan natin. And right now, eto nakikita natin ang starting lineup. While all the players of both teams are being presented dito po sa loob ng Ligao Gymnasium. At ayan, an act of sportsmanship ang ipinapakita ng both teams.
Daguro, and Akiri, and Cabrillos. So yan na nga po ang introduction of teams. They were presented really well dito po sa loob ng jam-packed crowd na naman na Ligao Gymnasium dito po sa Ligao City. At ito na nga, Villarmino, Oxima, Tifones, Ramboyong, and Orada para sa Team Ligao. Yan po ang kanilang starting five. Sa Piedora naman, we have Casil, Senyadan, Daguro, Cabrillos, and Salupado. Salpo ka na to! We're headed for the tip-off of this ball game. As we can see, yung dalawang koponan ay ready na, handang-handa na para sa bakbakang ito. At ang unang possession, mapupunta po yan sa mga naka-violet na Libon team. Casil, diretso for that two-pointer sana, pero he failed sa first attempt na yon ng kanilang team. First attempt niya na rin as a player. Napunta na ngayon ang bola sa mga naka-green, moss green. Ligao. There was a whistle. At this early part of our ball game, we can see that Ligao wants to dictate the pace in the early going of our ball game. Yun naman ang dapat sa both teams. They need to dictate. At yun na nga, magandang impression yun na ipinakita ni Cabrillos. Deflecting that shot. I am the tallest player here. So, kailangang matakot kayo sa akin. At dahil matangkad ako, titira ko sa baseline. Pero wala, sabla yung mga attempts na yun ni Cabrillos in that situation. Nasa Ligao ngayon, Tipones to number 12. Tipones! At sumabit doon. Oo. Nag-foul si Senyadan for his first foul. Pero that's a good defense on the part of Libon. So both teams are looking for their first pointer of the ball game. At yun na nga, courtesy of Tipones, ang unang puntos sa ating laban. Ligao. Ngayon, nasa Libon ang bola. Daguro, naghahanap ng screen para sa 3-point shot na yon. Wala. Oy! Ipapasa na lang sana ni number 12 ang bola, pero all of a sudden, naipuntos ni Cabrillos para sa Libon ang bola ngayon. Tipones for 3, wala. Coach, anong masasabi mo na sa start ng ating ball game? Right now, we can see both teams are ready to run. Pero ngayon, ang kailangan nila, a little bit of composure. You have to set up your plays para makakuha ka ng basket. Pero right now, si Cabrillos, pinapakita niya ang kanyang long arms. Oo, ang kanyang dominance using his height and might. Pero in that last sequence, natawagan siya ng foul. So, that was a good move on the part of Orada using his body and fishing a foul para dito kay Cabrillos. So, this is a match up to watch. Orada with a much bigger pangangatawan Yes. para kay Definitely a good matchup, Coach. Bakit? With Orada having his big build kontra dito sa long arms ni Cabrillos. So who will succeed in this ball game? The long arms or the big belt? The big build, yan. Yan ang ating magiging storya din. Pero right now, nasa kampo ng merong long arm ang bola. At yun na nga, yung long arm na yon, ginamit ni Cabrillos on that play. Ang ganda ng backdoor screen, ng back screen na ginawa doon ng Team Libon. Beautiful inbound play. Curtis, brought to you by Libon. To Orada now. Orada, napakagandang spin move. Ipinasa sa kanyang kakampi at ibinalik naman sa kanya. Ayun, talagang built ang ipapamalas nitong si Orada. Definitely a good match. Oo.
Daguro for 2. That's a beautiful layup. And Orada, nahirapan doon. And Pero- another turnover there for the Team Ligao. Nandun sana si number 23 para sungkitin ang bola. That was Rambuyong. Pero mapupunta pa rin sa mga naka-violet ang bola. What a nice move by Daguro there, using his body to defend the ball and using the backboard para ma-score yun. Anong masasabi mo sa mga ganyang player, coach? Definitely, yung experience andun eh. Oo. Nakita natin, he uses his body so well, kaya nakaka-score siya. Talagang ang mga moves na yon from Daguro, even yung kanyang penetration move kanina, ay talagang makikita mo yung confidence sa kanya. Yeah, and Daguro slowly making a name here in this Ako Bicol Cup. Well, that's number 22, Ungson. Daguro, Tukasil, sa corner. For the 3-point attempt, wala. Ayan na si Tipones. In full speed. Pasa sa kanyang kakampi. Na nagmintes. Dalawang kakampi niya nagmintes. Oxima and Orada Oo. missing that 2 shots. Oh, naipit yon. That's- Kitang-kita yon ng that's- referee. That's a traveling. Ipit yung bola doon sa kamay ni Casil. Napaka-exciting ang ball game na to. Sa start pa lang, tabla po tayo. 8-8 ang score. Libon, Ligao. Oxima. To Bellarmino. Bellarmino now thinking of things to do. At eto, spin move ko yan with that beautiful shot. Pero wala, sabla yung tira. Nasa mga naka-violet ngayon ng bola. Ayan na naman ang kanilang main man, Daguro, with that beautiful move. Pero nandun si, Salupado for the rescue. And right now, Team Ligao looks rattled here in our early going. Sabi ko nga kanina, di mo naman kailangan sabayan yung pace. Composure must be there. You have to play intensely, but with accuracy pa rin. And there you go, that man again, Daguro. Asking for a foul. Another sloppy play. Right now, Team Ligao playing a sloppy kind of basketball. Sabi ko nga kanina, Nandun pa yung gigil sa kupunan ng Ligao eh. yes, ibaba mo lang muna yung bola, let Oo. your teammates move. Yun siguro, and Bellarmino right now must control the tempo of the game of Ligao. Okay lang naman na magmadali ka, pero wag mong mamadaliin. Para nalula ako dun. Lula ka doon. May urgency kumbaga, pero kailangang and merong foul na itinawag kay Oxima. And he doesn't agree on that call by the referees. Leaving Daguro behind the line sa free throw. Nakikita din natin yung excitement ng Team Ligao. They want to give a win to this crowd. Yes. Proud fans there na nandito ngayon sa loob ng Ligao Gymnasium. Matapos ang kanilang pagkatalo yung sa bitter loss kahapon. sa Pulangi. That was I guess on last Tuesday. Ayun. Wala na naman yung tirang yon, pero nandun si number 23. Yan po si Ramboyong. Right now, inaatake ng Team Ligao ang depensa ni Cabrillos, knowing Cabrillos has already his first personal foul. So, kung maatake mo si Cabrillos and fish that second personal foul, maiiba ang istorya ng ating Oo, laban. maaring ilabas ito munang si Cabrillos. Talagang ipinapakita ni may stare pa siya Stare down doon. Stare down, stare up pa. You have a long arm. Sapalin mo ko, sabi niya.
Pero mukhang hindi yun ang nasa... Uy! Nasiko doon si Bellarmino ni Aguirre and converting that 2-point. Nabitin doon si Tipones in that situation sa ere. And He didn't know where to go during that play. Nagkagulo na dito. Wala pa, nag-uumpisa pa lang po tayo. We are under 5 minutes sa ating ball game. I mean, sa ating first quarter of action. Orada to Tipones. Wala na yan. Lista mo na. So anong nakikita mo, coach, na pagbabago ngayon? Meron bang pagbabago yung team Ligaw sa kanilang pinapakita? Team Ligaw right now defending the basketball. That is a good coverage sa kanilang pag-react sa opensa ng Team Libo. Nakita naman natin, naabangan nila yon. So right now, they are doing the right thing in terms of their defense. Pero yun nga lang, mayroon dong foul. Oo. Pero maganda yung pinapakita ng Ligaw, resulting to a 1-point lead right now. And Casil, maitatabla sana yung score pero wala. Pero meron siyang second chance. As we can see, nakikita natin si Bellarmino and si Orada nagko-communicate. Importante din, coach, yung communication sa basketball, di ba? Yes, Sa loob ng court. Kahit talagang tutok na tutok kayo sa laro, importante pa rin yung merong Papasok communication. din yung familiarization mo eh. Oh. Bellarmino, delikado siya sa mga sitwasyon na yon. Kung Delikadong pumasok tira yun, Oo. explode na yung crowd dito eh. So bilib ako sa pinakitang depensa doon ni Ramboyong. Although na-foul siya, pero he didn't give up easily on that play. Pero that would bring Daguro sa foul line, missing that first attempt. Now on his second free throw attempt, wala pa rin. Bellarmino for the rebound. At ayan, in full speed ngayon si Bellarmino for that layup. And that's good! Ang ganda ng atake doon Pawaw ka! ni Bellarmino going to his strong hand. Ganda nung layup na yon. Grabing gwardyang to, no? Mabilis. Mataas tumalon. May tira. Ayan na. Dito mo na, coach, mararamdaman ang home court advantage. Mintis. Pero merong foul. Ang bilis ng action natin. This is a fast-paced ball game. And we have a 3.1 live audience sa ating Facebook page. Grabe, paki-like, paki-share po ang labang ito dahil talagang digdikan. Ako Bicol Online TV, ako Bicol Party List Facebook page at Representative Saldico Facebook page. Right now, si Oxima nasa free throw line. Medyo hindi niya na-target yung tamang patatamaan ng bola. Yon, fail nga. Both attempts were failure. Ito na si Daguro. Sayang. And another key player there. Pumasok na si Reynancia. Oo. Kung nakuha yun ni Reynancia, that could have been a great play sa dish out na yon ni Daguro. Oxima. Sayang yung rebound na yon para kay Orada. And ayan si Casil for 2. Lim to Orada. Nandun yung long arm ni Cabrillos. Kaya ipapasa niya ngayon sa labas kay Bellarmino na tumira sa napakalayong range. Malayo yon.
And he admitted his fault dahil hindi ko dapat itinira yon. Parang sinabi niya na realize niya na hindi ko dapat itinira yon. Sige. Ito na ang mga naka-violet na naman na Team Libon para sa kanilang attempt na makalamang sa laban na ito. Cabrillos nandun. And there it goes. Lamang na nga ang Libon ng 1-point lead. Okay, we have a report coming from Carmela Hernandez. Miss Carmela? So yun na nga, Coach Alex and Coach Kyle, unang quarter pa lang pero talaga namang mainit na agad ang labanan. Kung kaya sabi ni Coach JRI, mas lalong hihigpat na nila ang kanilang depensa at lalakasan lamang ang loob dahil nagsisimula pa lamang sila. At sabi naman nila ay they are willing to do everything just to get what they want. Back to the panel. Yun. They want to give everything to get what they want. And what they want is a win sa laban na ito. Meanwhile, Villarmino, that floater won't count. I mean, that won't be a success. But not for that three-point play na ibinigay sa inyo Ni Shane Lim. Shane Lim. Ayan. Umiikot ng konti. Itinira ang bola. Right na. Open doon si Reynancia Oo. for that perimeter jumper. That's a good shot from Reynancia. Villarmino now. Nasa right. Eto, pwede kong itira to. Sabi niya, medyo malapit ng konti. Pero wala pa rin. Not on that occasion. Daguro! A beautiful spin move, pero wala. Kulang yung kanyang puwersa sa tirang yon. What a beautiful pass. And that is the second personal foul called to Cabrillos. And that's crucial. Yes, a very, very big factor because you have to sit Cabrillos out of the ball game for some time. Oo. You will not take that risk na makakuha pa ng isang foul itong sa Cabrillos as early as now dahil hindi pa nga nagtatapos yung ating first quarter. And that will leave Orada sa free throw line, failing to make his first attempt. How about the second one? Ganon pa rin ang resulta. Pero nandun siya para sa follow-up shot na yon ng kanyang sariling miss. Grabe yung intensity na pinapakita nitong si Orada. Ayan, si Reynancia for that jumper. No. Arteta. Villarmino. Pero dito sa traveling. Tinawagan ng traveling itong si Villarmino. And the bench of Team Ligao reacting to that last call. Tingin nila Oo. hindi traveling yon. Pati si Villarmino talagang hindi makapaniwala sa call na yun ng mga referees. Reynancia. Another good find by Daguro. And another good shot by Reynancia, coach. So yan. We are only 24 seconds left sa ating first quarter of action. Matinding bakbakan kaagad ang ating natutunghayan, mga kasurog, dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. We have a timeout. And mas dumadami na yung mga nanonood sa atin online sa ating mga Facebook pages. So shout out na lang po sa inyong lahat ha. And right now with 20.7 seconds remaining on our first frame, tabla tayo sa 21. Oo.
Do you think, Coach, na yun ang magiging senaryo natin sa mga susunod pang yugto ng ating ball game, na magiging close ang laban? Yes, definitely. I'm expecting for a neck-and-neck battle between these two teams na pareha sila. They have a good guard with Team Ligao having Bellarmino and Orada at the middle, and sa kabilang panig naman, meron kang isang Daguro and Cabrillos na magtatapatan. So, definitely a good duo sa magkabilang kupunan. So, let's see kung masustain ba nila ang ganitong matchup. Yes, indeed, a very good match-up na ating pong na-experience ngayon sa loob ng Ligao Gymnasium. Again, we would like to thank the City Council of Ligao, headed by Mayor Fernando Gonzalez, for accommodating us dito po sa kanilang magandang city. This is the Ako Bicol Cup 2022. Kapa Morgan with Coach Kyle Marilla. Under 15 seconds to go sa ating first quarter. Daguro, outlet pass para kay number 12. And Only 2 that points was a 3 from Aguirre. Only 2 points made by Aguirre. Pero ganun pa man, maganda pa rin para sa kanilang kupunan. Meron nga sanang chance na makapag 4 point pa itong si kundi hindi na naipasok. So ang score natin sa pagtatapos ng ating first quarter, Ligao 21, Libon 23. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Nagbabalik po kami dito sa loob ng Ligao Gymnasium para sa ating umaatikabong bakbakan between Libon and Ligao. Sabi nga ni Coach Kyle Marilla, the battle of the L's. And right now, with Orada, sinasandalan talaga ito ng Team Ligao with 10 points already sa ating unang yugto ng bakbakan. Para sa koponan ng Ligao. We have a whistle. So, mapupunta ang bola. Na-foul down si Lim. Si Shane Lim ng Ligao. At ngayon, nasa kay Reynancia ang bola ng Libon. Reynancia for that long two-pointer. So, kailangan doon mag-show ng depensa ng Team Ligao because Reynancia can definitely hit those jumpers sa perimeter. That's how confident he is sa kanyang perimeter shooting. Lim, beautiful move, pero better defense sa part ng Libon. And we have a substitution. Ito na naman si Reynancia. To Casil. Casil. Strong move. Papunta sa hoop. And that will count. That's a power move. That's a good footwork there by Casil. Yeah, showing some faking that shot. That's an offensive foul from Siyat. Kitang-kita yun ng referee. Oo. Nasa momentum kasi yung katawan niya eh.
At nakita niyang may nakaharang kaya naiusli niya yung kanyang arm, causing for an offensive foul. Oh, that's number 3 for that 3. And anong mangyayari? Ang bola ay mananatili po sa koponan ng Ligaw. And they will have a chance na tapyasan ang kalamangan ng Libon. They're trailing by 6 points. 6 seconds to shoot. So kanina talagang halos magkaparehas yung score. Ngayon medyo na-enjoy niya na ng Libon ang medyo malaki-laking lead. Buburahin sana yon ni Bellarmino, pero that long range shot wasn't that successful. Another jumper, pero hindi lang yun about sa jumper ni Reynancia, but he showed his ball handling skill. Yeah. Nasa momentum siya, and then all of a sudden magsa-stop for that jump shot. Actually parang hindi nga jump shot di ba? Ayan na naman si Reynancia. Leaning forward, sa kanya Not pa yung this bola. time, pero nasa kanya yung bola. Ipinasa kay number 01 si Reyn. Okay, that's a rebound at napunta nga sa mga Tagaligaw at nandun si Bellarmino for that 2. Ito na naman ang mga taga-Libon. Reynancia. May hawak ng bola to Casil. Casil daw, sandali lang, sabi niya. Pa-set ka ng screen. That's a 3-point attempt, pero... Malayong tira nun. Oh, malayo. And he was challenged during that play. Ayun na naman si Bellarmino. Pero nandoon Si Arteta, Arteta. climbing up to the ladder, skying high for that putback. ibang klase yung intensity na pinakita doon ni Arteta. Yung kanyang, that was a very risky shot. Pero sabi niya, it's now or never. I have to do this. Yun ang kailangan gawin ng Team Ligaw. Arteta to Bellarmino. Bellarmino and a lob to Orada. Pero wala. Hindi ni Orada nasalo yung bola ng maayos. Because the defense was there. Pero ito, may second opportunity sila. And this time, gagawin na yon ni Bellarmino. We have a deadlock once again, mga kasurog. And that is because the 6-0 run made by the Team Ligaw out of their defense. Sa larangan ng depensa, coach, sino ang nakikita mong mas nagpapakita ng mas stronger defense? Right now, parehas naman sila. Nakakita natin. And with Bellarmino hitting that 3, nakikita naman natin both teams are showing their defense. Nagkakapalitan sila ng basket. So, they are doing well sa kanilang depensa. Sa score pa lang natin, 3 lang ang kalamangan. Pero who will do better do better when it comes to offense? Makikita natin yan sa tirang to ni Bellarmino na tatlong sunod-sunod ng puntos ang mamang ito. And he was asking for a foul. And the foul was given dito na. Foul number 3. Right now, you have to put the Guru back to the ball game because medyo yung ball movement ngayon ng Libon ay nawawala, and that is why they are trailing now for 5 points. I guess right now, it's the high time to bring back the Guru to the ball game kasi the Guru was their best guard na nagdi-distribute ng bola sa kanilang mga teammates. And do you think it will also be good in the part of Libon na ibalik na nila si Cabrillos with two fouls? Right now, wala naman yung presence ni Orada sa ilalim, pero nasa coach naman yon kung gusto niya talagang maibaba din tong kalaman at hindi na madagdagan pa. Pero right now, I think you can keep
Cabrillos on the bench para lang ma-preserve mo ang kanyang foul. Pero Kasi mo- definitely atakihin siya. Pero mukhang hindi yan, coach, ang nasa isip ng coach ng Libon. At yun ang kikita na natin dito si Cabrillos, nasa loob na. And this guy here, number 12, Aguirre, he is an underrated forward. Skying high for that rebound, for those rebounds nung mga previous game pa nila. Nagugulat ako dito. This guy is just only, I guess, mga 5'11 or 6 flat, pero nakikipagsabayan sa rebound game. Oo. And magandang alternative for Cabrillos while he was at the bench. Nakita mo yung matchup din ng Ligao, adjusting to the offense of Libon, putting back Orada to stop Cabrillos. Now it's Casil for his second free throw. May awa ang ring para sa kanya. Number 27, Arteta bringing the ball. And setting the play for Tipones for that 3-point shot. Wala. Pero nandun si Orada sana, pero hindi na ibuslo. At nandun pa rin si Arteta. And the defense was there. Daguro stopped that play para sa Ligao. And now nasa kanila ang bola. May chance na makahabol sa larong ito. As we reach our 5-minute mark sa ating second quarter. And that was a foul. Tinayuan niya na lang sana yon. But Aguirre not giving up on the play. Na-foul doon si Ramboyong, who is now getting ready for his free throw. Wala yung unang tira ni Ramboyong. The second one will drop. So we have 35-31 in favor of Ligao. Yung mga naka-green po ang Ligao at violet naman yung mga taga-Libon. Casil nag 3 points pero wala at merong nakitang violation ng referees. Again, That's a powerful rebound from Arteta Arteta. skying high to grab that ball. Tipones. Wala yung tirang yon. Tipones is struggling. Actually. Kung makukuha niya yung kanyang rhythm, he is a plus factor para sa koponan ng Ligao. At dito sa ball game na to, hindi ko pa nakikita si Maravilla, another forward for Team Ligao who is hot shooting in the perimeter. Daguro now. Racing up for that jumper. Wala. Tipones. And a lob for number 27, Arteta. Good connection there. Tipones and Arteta. Ayan na naman si Reynancia at si Cabrillos. Ang maganda dito kay Cabrillos, pagka nakuha niya ang rebound, hindi niya ibinababa ang bola. 'Di ba? Nasa taas lang yung bola and ititira niya kaagad. So nahihirapan ma-deflect or ma-strip ng depensa ng Team Ligao pag nahawakan ni Cabrillos ang bola. Oo. Makikita mo yung IQ niya sa ball game, ano? Na alam niyang mas mataas siya, mas matangkad, mas mahaba yung kanyang arms. So no need na ibaba ko pa to. Kasi those shorter players, well, yun nga, will most probably strip down the ball.
Orada for that powerful rebound. To number 3, Lim. Wala yung tres na yon. Na-rebound ni Cabrillos. Now, He might have traveled there. yeah, pero muntik na. Pero magaling talaga. Sabi mo nga, maganda yung footwork na pinapakita nitong si Reynancia kanina pa. Orada. Pupuwersahin yan. Babalangkahin naman. Yan ang sinasabi mo, coach. Sabi mo, coach, kanina, itong si number 12, si Aguirre, kahit medyo kumpara kay Orada, mas mababa siya, pero nandun yung kanyang hustle. At, This is a Draymond Green version of a Kobe Bicol Cup. The hassle and being a role player itong si Aguirre. Sabi ko kanina, he is an underrated forward with his height, pero yung kanyang timing and positioning ay sa ball game ay very beneficial sa part ng Team Libon. and ang kanyang determination. Mapa-defense man, mapa-offense, nakikita natin. Daguro on his first free throw attempt. Making that first free throw. The second one will count. And we have another feed mula sa ating courtside reporter na si Carmela Hernandez. Carmela. According to assistant coach of Libon, Dennis Monilla, ay mas nagbibigay sila ng pansin sa kanilang transition defense and offense. Dagdag pa niya na mahirap ang labanan na ito kaya mas dodoblihin nila ang trabaho at kailangan daw nila ng mas magandang strategy for them to stop their opponents, especially the big mans of Team Libon. Back to you, Coach Kyle and Coach Morgan. Maraming salamat, Carmela. Yan, dodoblehin ang effort. Yun din naman talaga kailangan nilang gawin. They have to defend the transition of Ligao and they have to convert the transition of their own. Ayan, dyan mo makikita kung sino ang mas may advantage. And in that play, advantage yung long arm ni Cabrillos. Resulting to another 3-point opportunity para sa koponan ng Libon, courtesy of number 10, Daguro. We're now on a deadlock. And the Guru looking to take the lead back with his free throw. Ayan na si Maravilla checking in for the first time here in our ball game. And he will make a major contribution dahil nahihirapan si Orada kay kay Cabrillos. So they can opt to make the play para kay Maravilla. Pero sabi niya ni Tipones, "Og na, ako na lang. Ako na lang muna." And Ligao needs Tipones to step up sa ball game na ito. Setting the play is Aguirre and finds Reynancia, pero that was too deep. That was deflected by Belarmino, yung pasang yon ni Daguro. At makikita natin yung intense na depensa ngayon ni Oxima para kay Daguro. And referees giving warning sa both players. Nagkakapisikalan silang dalawa. Ayan. May mga tulakan tayong nakikita. Good Gandang pasa cut! yun! Good cut by Aguirre. And ang gandang recognition naman yun para kay Rio Frio. Yes. Magandang find yun na Rio Frio. Basang-basa niyan yung cut, ano? Ito na naman ang mga taga-Libon. Humahabol ng isang punto. Cabrillos. Power move. At Then yan ang again. sinasabi mo. Si Aguirre. My guy, the underrated guy, Aguirre, making his effort. And making the things that he does best. Rebounding for his team.
Pero nakabawi ka agad ang mga taga-Ligaw sa play na yon. Nandun yung talagang intensity sa depensa. Grabe itong si Aguirre, halimaw sa depensa. So mananatili ang bola po, mga kasurog, sa mga naka-violet. Libon. Magandang gabi po sa lahat ng mga taga Libon Albay, nanonood sa atin, supporting their team. Hello sa inyo. At I'm sure nag-enjoy kayo. Daguro to Cabrillos for that long-range two-pointer. Wala. Ayan na, umaarangkada na naman si Bellarmino. Tepones! He was fouled. At yan ang pangatlong foul ni Cabrillos. Ano masasabi mo, Coach? Masakit yon sa part ng Libon, pero Team Ligaw, we have to give credit sa mga attackers ng Team Ligaw. They are being physical, they are making sure na merong contact every time na aatake sila towards Cabrillos, and now Cabrillos has to sit on the bench para nga ma-preserve siya para sa darating pa mga quarters. And maganda yung punang yon ng mga taga-Ligaw na attack the basket kasi most probably makakapag binwit sila ng foul mula sa longest man of the ball game na si Cabrillos. Isa sa mga opponent nila. Nandito si Vice Mayor. Ayan. Magandang gabi po. Ayan, kanina nakita natin yung camera nasa kay Vice Mayor David Orada for the rebound. Oxima, the point guard of Team Ligaw. Bellarmino for two! Ganda nung Bellarmino slicing through the defense of Team Libon. Reynancia to Daguro. 15 seconds to shoot. That's a nice play. That is, sayang. Pero nandun na naman si Aguirre mo. That's another good play sa part ng Team Libon. Hindi lang nila convert, pero nandun na naman to save the ball. Aguirre with another two. Pero nandyan si Tepones, who was blocked. Pero mananatili ang bola sa mga taga-Ligaw under 7 seconds. And this is going to be, I guess, the last play sa quarter na ito. Mapupunta sa Ligaw. Merong foul. Reynancia was called for that foul. So, magiging it's a baseline throw in. Oxima will find Bellarmino for that. Yeah, Bellarmino squeezing in for that. Another two-pointer. Will that count? No, hindi na siya papasok, pero that was a good shot sana ni Daguro kung meron pang extra time. Very short lang yung time na kailangan niya to count that basket. Ang score natin sa ating first half 50, Ligaw Libon 46. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup courtesy of Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nakatabang na kasurug pa.
Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa indo Kanako Bicol Party List, asin kan Action Call Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak ginagrelasyon ka. Aram mo lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala mitisyon din. Napangitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadan sa akin, gawin man ako sa iyo magad sa pinto. So yun na nga mga kasurog, kasama na nga natin ang dalawang assistant coach ng magkabilang team. At kasama nga natin dito sa Team Libon si assistant coach Edmund Baclao. So coach, ano po ba yung adjustment nyo sa first quarter at sa second quarter? Bale, wala naman kaming masyadong ginawang adjustment. Tinuloy lang namin yung depensa na prepare namin. Sabi namin sa mga players namin, wag lang silang magpauli sa intensity. Wag hahayaan yung kabilang team na makuha yung momentum para hindi lumayo ang kalamangan at ayun, para magpakita ng magandang game. So thank you coach. And dito naman sa Team Ligaw, we have Dennis. Sir Dennis, ano po yung naging adjustment nyo at nakakuha kayo ng upper hand or you maintain the lead in the game? So sa amin naman yung adjustment namin yung malimit lang yung bigs ng Libon. So yon, medyo nakuha namin yon. Unfortunately, medyo marami pang adjustment na gagawin this coming third quarter. So siyempre focus pa din sa defense. So thank you po and good luck po sa game. And yun na nga mga kasurog, magbabalik ang Ako Bicol Cup 2022. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa indo Kanako Bicol Party List, asin kan Action Call Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak ginagrelasyon ka. Aram mo lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako.
Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa Baskara, wala kitisyon di. Napangitan na sa amon, mga sabiyo na sana. Kung di sana nagadan sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. At ito na nga, nagbabalik tayo sa mas umiinit na laban between Libon and Ligao. Coach Kyle, anong masasabi mo sa mga pangyayari sa unang yugto at second quarter ng ating ball game? Again, this game is a story of run. Kanina nakita natin yung run ng Libon, but ending that first half, nakita natin lamang ang Ligao with the leading scorer, Bellarmino, right now with 17 points and 3 rebounds. Kasama dyan si Orada with 12 points. Sa kabilang dako naman, Daguro with 12 and Reynancia with 10. And Aguirre, same as Reynancia with 10 points. Alright, and makikita natin, they started out the third quarter without Cabrillos. And I'm talking about Team Libon. Dahil Yes. nga, if you're wondering, Cabrillos had his third personal foul. Kaya yon ang naging basihan ng coach na hindi siya isama sa first unit ng kanilang koponan sa third quarter. Pero ayun na, nandyan naman si Daguro, nandyan din si Casil, Reynancia nandyan din, and Paes filling the shoe for Cabrillos. Pero that's Tipones. Nanakaw yung 2 puntos na yon. At ayan, nadagdagan na naman ang kanilang kalamangan, 52-47. Daguro now being heavily guarded by Oxima. Paes binigay kay number 4 Casil for that 3-point shot. Sayang yung mga missed opportunities na yon. Pero buti naman at merong foul na nabibinwit. And now Reynancia preparing for his first throw behind the free throw line. And getting ready for his second shot. That's good. Ilalabas muna si Maravilla at ipapasok itong mukhang mas batang si Tuwagnon. Oxima versus Casil. Orada versus Paes. Paes for the rebound. Number 5, Reynancia, wala. Pero ayan, uli, nakuha niya. Rather, it's his number 16. Paes, number 11. Stepping on the line. Mapupunta sa mga Tagaligaw ang bola. So coach, talagang git-gitan ng laban kahit medyo nakakalamang yung Ligaw ngayon. Grabe yung tirang yun. Mapapawaw ka sa i-display ngayon ni Tipones. Sabi ko nga, if Tipones will step up in this ball game, malaking factor para sa labang ito. Para sa koponan ng Ligaw. Dito naman coach sa team ng Libon, aside from Aguirre, sino sa tingin mo ang dapat kumana? Right now, Daguro, hindi masyadong nararamdaman ang kanyang presensya. But definitely, alam ko Daguro will step up. Pero ang tanong na lang dyan kung kailan. And I think dahil may urgency, kailangan as soon as possible. Di ba coach? Pero nandun pa rin yung mga dish niya at saka yung playmaking niya. But we need points from him. Lalong-lalo na yung kanyang kupunan if they want to win this ball game.
And right now, nasa loob na si Cabrillos. Cabrillos at yon, nakakuha ka agad ng foul. Foul number 11. Na-foul doon itong si Tuagnon. Warning for penalty, Ligao City. Cabrillos. Unang tira sa free throw. Missing the mark. Again, kasama niyo po si Kap Morgan and Coach Kyle Marilla dito po sa live broadcast ng Ako Bicol Cup 2022. Again, nagmumula po kami dito sa loob ng Ligao Gymnasium and this beautiful city of Ligao. Tepones. Toxima. Yan, sige. Posisyon kayo. Ako bahala dito. Pero sabi ni Casil, nandito din ako para pigilan ka. Casil. Good read on the part of Bellarmino, reading and denying that passing lane. And that will definitely count sa play na yon para sa team ng Ligao, deflecting that assist sana from Casil. Daguro looking for his big man. And Another good recognition sa part ni Daguro, knowing that Cabrillos has the advantage down low. Ayan na naman si Tepones. That is only 2 points for Tepones, a long 2. Pero consistent siya sa mga nakaraang minutes ng ball game nito. At yan, ang inaantay natin. Silencio baka mo? Oo. Definitely not. Daguro hitting his 3 points there. Yan ang hinahanap natin sa kanya. Foul number 10. And he was fouled, or he committed the foul on that play. Na-foul niya si Oxima while forcing himself papunta sa rim. Yan. Ito na ang baseline throw na binigay ni Tuagnon papunta kay Tepones. Nakuha ang kanyang sariling miss, pero wala. Alanganin yung posisyon niya doon sa, nako, masyadong malalim siya doon eh. And couldn't have that good look for that good shot. Number 10 now, Daguro. Evading Arteta's defense. Yun. Cabrillos on top of everybody. Yes. Pero kung mababox out siguro ng Ligao si Cabrillos, Yun ang dapat na lang gagawin. mababago ang They have to put a body. merong foul na itinawag sa play na yon. Arteta. And right now with Libon, nakuha na ulit nila ang kalamangan with 2 points. So yan na nga. Nakakalamang na naman po ang Libon with just 2 points. Pero wag mong i-just yan. Kung magiging consistent sila, malamang lolobo din yan. At hindi naman yan hahayaan ng Ligao na ganun-ganun na lang palolobohin ang kalamangan ng Libon. Pero ayan, nakadagdag na at least itong free throw na ginawa ni Casil. And much to the delight of the crowd ng Libon. Ayan, tatawag ka agad ng timeout dyan ang Ligao. We have 6 minutes and 14 seconds sa ating game clock dito po sa ating third quarter. Ito po ang last match-up natin sa ating Day 5 dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Ang laban between Libon and Ligao. Yung Libon nakasungkit ng panalo noong Tuesday against Piudoran
while yung Ligaw naman natalo with just a few deficit sa opponent nila on last Tuesday na Pulangi. So ayan, matindi talaga ang suporta pinapakita ng mga fans ang Libon. Ayan, kung makikita mo. Grabe. Sinanay, oh. These are the proud people of Libon. Siyempre, kailangan mo naman talaga magsaya because you are on the lead with 4 points. Oo, and you need to cheer your team up para mas ma-motivate. In the meantime, Tipones nagpakawala ng 3, pero wala. Pero ayan uli siya sa kanyang lumusot siya during that time, pero meron tayong foul na Foul number 10. meron silang foul na nasungkit. And that was Daguro who was called for that foul. Third personal. So would it be a factor, coach, na mayroon na ring 3 foul itong si Daguro? Siyempre naman. Magiging a disadvantage to on the part of Libon. That's an amazing shot mula kay Bellarmino. At biglang nabuhay ang natutulog na crowd ng Ligaw. Oo. Ibang klase din yung confidence level nitong lalaking ito, ano? He is not shy to take those 3 kahit gaano kalayo pa yan. Huwag mong iiwanan. Ang maganda sa kanya kasi he's really fast at meron din siyang range. Ang maganda pa doon jump shot niya yon kinakana. Kaya mahirap sa depensa na masapalan ang kanyang tira. Tipones for the hustle. The ball will now go to Libon. Pero matindi yung pinapakitang depensa nitong mga Tagaligaw. Na talagang Bagsak dun si Daguro. matindi na po. Talagang intense na ang both na teams. Not giving up on every play. Causing much whistle from the referee. So, mananatili po ang bola sa mga Tagaligaw. Tipones. Crossing over. Nawala yung bola pero nandun yung kanyang kakampi. For that layup, wala. Andun na naman si Aguirre for that rebound. Another rebound by Aguirre. Sipag talaga ng mamang yun, ano? Ayan. Matindi yung hiyawan na dito. Wala. Ayan na. Ang rumakagasang Bellarmino. Lumipad Grabe! si Bellarmino doon, stretching his arm for that lefty layup. Ang layo ng take-off, ano coach? Grabe yon. Hindi na gumalaw doon si Daguro kasi baka ma-foul pa siya. And he will commit his 4th personal. Kaya hinayaan na lang ni Daguro yon. Ayan na naman si Tipones. Pero overshooting. Ayun. And all of a sudden, a 1-point lead now for the team Ligaw. They are picking up their game. They are picking up the pace. Another run for the team Ligaw. Yes, and they need that at this point in time. Malapit na magtapos ang ating 3rd quarter. 3 minutes remaining. Daguro for 3, wala. Pero nandun yung kanyang kakampi. Para mapanatili sa kanila ang bola. Aguirre! Cabrillos! Right now, Orada is playing on the top. That is why Cabrillos is getting the board and now scoring the basket. Yes.
na-drag nila si Orada Oo. to play on the outside. Ayun naman, itong si Rambuyong showing some intensity attacking the basket in that sequence. Another mismatch sa ilalim. Wow! Makikita mo talaga yung magaling, ano? Parang madali lang sa kanya ang basketball. Blanca yon. Don't challenge Cabrillos. Ayan naman si Tipones. Wala. Hoy! Aguirre And Aguirre right now doing the important stuffs. mula kay Rio Frio. 68 Libon, 65 Ligao. Rambuyong. Wala. Mananatili ang bola sa mga taga Libon. Daguro. Finds Rio Frio. Pero Rio Turnover Frio lang sila doon. missed that. Tipones Wow. with the basket. May kasama pang foul. Kagulo na dito sa loob ng Ligao Gymnasium with that shot from Tipones. Right now, these two team match na match. They are exchanging run. They are exchanging momentum so far dito sa ating laro. Definitely, abangan natin to from the last buzzer. Yes. Who will be more consistent sa larong ito? Playing good defense and playing better offense. Yan ang aalamin natin. And right now in our online TV, we are reaching to 5,000 viewers. And ayan, tabla na naman po ang ating ball game. Hatid sa inyo ni Tipones. 1 minute to go sa ating third quarter. Daguro, pinuwersa. Ang tirang yon. At walang foul na nasungkit. Pero mananatili sa kanilang bola. Maganda sana yung pasang yon para kay Cabrillos. Pero na-miss yung tira. Pero nasa kanila pa rin yung bola. Daguro. To number 8. Reynancia. Yun coach, hindi siya tumatalon eh. Hindi jump shot yun. Grabe yung bali doon Oo. ni Bellarmino. Uy, sayang yung pasang yon. Pero sa kanila pa rin, nananatili ang bola. Sa Team Ligao. Ipapasok na naman si Aguirre. This time, papalitan muna si Daguro. As Aguirre checking back in with 14 points and 3 rebounds. Definitely a factor here for the Team Libon. Ang gandang crossover. Wala lang yung tira, no? Sayang. Pero nandun si Urada! Nabigyan ang bola! This is what I want. This is what I love the most. Kaya, Reynancia! yun naman! Ang bawi ng mga taga-Libon. Reynancia! That beautiful spin move. Going to the basket. Tipones for 3! Wala! Orada nando doon para makasungkit ng foul. Woo! Merong body contact doon na nakita ang ating referee. Pero, yun nga, standing their way is Orada with the chance to even this scoring. Bakbakan po dito sa 3rd District of Albay. Kupunan ng Libon at ng Ligao. Checking in for the first time is Salupado for the Libon. Siguro they have to rest their guys para sa pagpapasok ng fourth quarter. Orada has to make this shot. 43 seconds na lang remaining time. Ayan. Pasok na ni Orada ang unang free throw. At maipapasok pa kaya ang pangalawang ito?
as we end this third quarter of action. Wala. At nandun ka agad si Cabrillos for the rebound. Pasa kay Aguirre. Muntik nang maagaw yon ni Bellarmino. Ayun na naman si Reynancia. Ano nangyari doon? Nagkagulo ang bench ng Libon. And the referee, I think, overturned the call. Yung unang tawag niya is bola dapat ng Ligaw, but the ball will remain sa Mga Libon. taga-Libon. Kaya pala nag-react yung mga taga-Libon. Looking for a receiver at nakita si Cabrillos pero is being guarded by Orada, his partner for tonight. One-on-one between Orada and Cabrillos. Wala, napunta na ang bola sa mga taga-Ligaw. Nagpapakita ng handling skills ngayon itong ating si Bellarmino sa kupunan ng Ligaw. Oxima. Good find. Pero nandun ang guy with the longest reach dito sa ating laban. At nandun din, bumawi ang mga taga-Ligaw with that one from number 23, Ramboyong. Sapal dito, sapal doon, coach. Ang gandang bawian. And we have to definitely expect for more dito sa ating fourth and final frame. Oo. You only have 6.2 seconds and the ball will remain sa mga taga-Libon. But we have a timeout. Grabe yung larong ito. So patindi ng patindi po ang bakbakan dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Again, hatid po ito sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Of course, sa tulong na din ng City Government of Ligao headed by Mayor Fernando Gonzales. Again, maraming salamat po sa inyo. Ang score po natin, 71-72. Talagang close fight ang laban na ito. Sino ang makakasungkit ng panalo? Ano ang kanilang dapat gawin para makuha yon? And right now, we have a viewer high for this day with 5.2 thousand viewers. And I guess it will keep piling up sa hanggang mamaya nga matapos ito. Oo, kasi our viewers will keep on sharing this event dahil talagang napakaganda po ng laro na ipinapakita ng dalawang kupunan. Ayan, again, final 6.2 seconds ng ating third quarter. Last play for this quarter, mapupunta sa mga taga-Libon. Cabrillos. That 3-point attempt won't go. And short na ang oras para kay Bellarmino and mga taga-Ligaw. Pero meron pa po tayong fourth quarter of action. Samantala, ang third quarter score natin ay 71 para sa Ligaw, 72 naman para sa Libon. Magbabalik po kami ni Coach Kyle Marilla. Again, ako po si Kapa Morgan at ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol.
Ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Atin to. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Kapa Morgan with Coach Kyle Marilla with third quarter stats. And right now, Team Libon with only a 1-point lead sa Team Ligao, with Bellarmino leading all scorers with 20 points, and Tipones with 18 and Orada 15. Sa kabilang dako naman para sa Libon, Reynancia now leading the scorers for the Team Libon with 17 big points and 9 rebounds, with Daguro 14 and Carbillos 14. Coach, this is the final quarter of this very exciting ball game. Sino ang bibigay at sino naman ang hindi papayag na bumigay para sa labang ito? Yan ang aalamin natin as we step ourselves into this fourth quarter of action dito po sa Ako Bicol Cup 2022, labanang Els, Libon and Ligao. Yan kaagad. Tipones with the first basket there for Team Ligao here in our fourth and final quarter. Libon for that was Reynancia. Ayan na naman si Bellarmino. Grabing tirang yun. Itinira sa opposite side ng board. Ayan si Orada. Sure ball na yan. Ay, masakit yon para sa koponan ng Libon as we start this last quarter of the ball game. What will the coach do para mapigil ang momentum ng Ligao? Ayan na naman nga, nakuha na naman nila ang rebound at tumatakbo na naman ang mga taga-Ligao. And one opportunity para kay Tipones. That was a good layup there for Tipones, using his body to defend the ball and extending his arm for that layup. So, I guess right now, Team Libon must settle down. They have to continue to move the ball, kagaya nung ginagawa nila during the third quarter. Kaya ngayon, medyo rattled sila opening up this fourth. Kaya binabaon ngayon sila ng Ligao with a 5-point deficit. Yes, nagrally po ang Ligao sa unang yugto ng ating fourth quarter. Mga unang minuto. Tipones is the main man. Yan na nga. That was a 4-point opportunity na ipinakita ni Tipones after missing that free throw. At ayan, talagang ginagwardyahan niya ng matindi itong si Daguro. Pero sa kabilang parte, ayun naman si Casil trying to make that 3-point shot. Pero wala, nandun si Cabrillos. Pero he failed. That's a power move. Good non-call on the part of the referee. That was a flop there. Salupado making that strong move para makapuntos na ang mga taga-Libon sa quarter na ito. Oh, yun ang masaklap, coach. Pagka under foul trouble ka, talagang iiwasan mo na makakumit pa ng foul. Wala yung depensa doon ni Cabrillos. Talagang parang hinayaan niya lang. He didn't even dare to raise his hand. Ayan na nga! And right now, a stare down there by Ramboyong towards Cabrillos. Definitely, they are getting on the minds of this Team Libon. And ang sad story doon, that's the fourth personal foul of Cabrillos. Definitely a big factor towards the end of this ball game. The disappointment, makikita mo din sa mukha ni Daguro nang makakomit ng fourth foul itong kanyang kakampi na si Cabrillos, na alam niya na napakalaking factor sa game na ito para sa kanila. Right now, Team Ligao, parang the run of Team Ligao during that first quarter and second are being reincarnated here in our fourth. Nakikita natin, Team Ligao right now is attacking the heart of the defense of Team Libon and fishing for those fouls. That was the second time around na sa fourth quarter, naka-fish sila ng foul at meron pang Edwan opportunity. And talagang masakit yon
sa parte ng Liga o ng Libon. Kaya Diba, ngayon, right now, Team Ligaw is playing a mind game. And they are getting into the minds of these players from Libon, which is definitely dapat ang gawin ngayon ng coach is to cool down their player, remain composed, and play your game. and I think yan naman ang i-instruct ng coach ng Libon sa kanyang mga players. Pero iba rin yung nasa isip ni Tipones and the rest of the crew ng Ligao. Yun ang sinasabi ko kanina, coach, na pagka nag-step up itong si Tipones, it's going to be a big factor sa kapunan ng Ligao. Having Bermilio and Orada there. So ayan. Will Libon make this possession? Magandang pasahan. At yun, nakasungkit sila ng foul. Yun ang sinasabi kong dapat gawin ng Team Libon right now. You have to set your offense well. Kaya yun ang ginagawa ngayon ni Daguro. Sabi ni Daguro, cool down muna tayo. Let's set the play. O, ngayon nakakuha sila ng foul and they have the chance to trim down the lead to at least 7 points. Kahit wala, even without Cabrillos, one of their main man, nakapag-set pa rin sila ng play ng maayos. With Salupado now making his first shot sa free throw line. And the second one will not fall. At nandun si Orada for the rebound para sa koponan naman ng Ligao. Ayan na naman si Tipones. Ano bang gagawin ni Tipones ngayon? Slow down muna. Gamit oras. Bigyan niyo ako ng pick. Malayo yon. Daguro. Grabe si Rambuyong. Hindi inayaang maitira ng maayos yun ni Daguro. Ramboyong right now is the energizer of this team and this proud crowd of Team Ligao. Para siyang yung Aguirre ng Libon. Pero nandun si Rio Frio breaking Rio the Frio. silence there for the Team Libon. 77 Libon, 83 Ligao. 6-point lead. Ay, mali yung move na yon o yung pero mali din yung naging pasa nitong si Paes. Miscommunication there for the Team Libon. Iba talaga pagka mas experience yung player na nasa loob, lalo na sa mga crucial moments na ito ng ating ball game. Tipones versus Daguro. Wala. Rambuyong was fouled. And who committed the foul? Sino ang na-foul in that situation? It was Daguro. Again, masakit na naman ito para sa koponan ng Libon coach. And we have a report mula kay Miss Carmela Hernandez. Carmela, Nakausap ko ang mga coaches na magkabilang team at ayon kay Coach Dennis ng Team Ligao, ang sikreto lang nila ay they will play clean defense, and ayon naman sa Team Libon na si Assistant Coach JR ay magfo-focus lang sila sa kanilang goal and gonna give more attention to their offense and make it stronger. Back to the panel. yan, stronger defense in the part of Libon at just clean defense, sabi naman ng mga taga-Ligao. But I guess both teams need to score pa rin, lalong-lalo na sa parte ng Libon. Rio Frio, wala. Paes, papunta kay Aguirre. Papunta naman yan kay nagbabalik na Cabrillos. And right now, the Team Libon is taking the risk, putting back in Cabrillos. Hindi nila pwedeng isit ito sa bench ng masyadong matagal kasi mababaon sila dito ng Ligao. Orada! That's a nice dish mula kay Ramboyong. And right now, Carbillos needs some help from his teammates, especially those dish out passes sa underneath. Ang gandang tirang yon ni Rabuyong. Ni Daguro. For Libon, relax na relax lang siya.
maintain yung kanyang composure kahit masyadong physical na ang nagiging laban para sa kanya. And that's madidismaya ngayon Daguro ang Libon. not agreeing to that last foul called. Delikado si Daguro. And he is talking right now to our referee. Okay lang naman, at least hindi natin nakikita na he's complaining heavily. Parang tinatanong niya lang, kino-contest niya yung call na yon. Okay, so yan. Naman, Cabrillos, binadali yung tirang yon. Muntik pa matawagan nun si Cabrillo. Sinabit niya yung kamay niya sa shoulder ni Urada. Buti na lang at hindi natawagan. 4 na puntos po ang hinahabol ng Libon. Under 6 minutes to go sa ating ball game. Dito po sa napakaingay na Ligao Gymnasium. Tepones. Ayan na naman, umaatake. Ibinigay kay... Hindi na i-convert yun ni Ramboyong on that particular play. Iba na talaga yung pinapakitang depensa ngayon ng both teams. Talagang dibdiban to. Daguro. And that's a very important shot mula kay Daguro para sa koponan ng Libon. Trimming down the lead to just a 2-point. Eto na. Makakatabla ba o makakalamang sa play na ito ang Libon? Pero wala. Ayan na, ang mabilis na si Bermilio. Lilipat yan! That's Bellarmino. Bellarmino, pero nasapal. And right now, Aguirre mukhang nagka-cramps na dito. Another bad sign for the team Libon. Because Aguirre right now is doing all sorts of hassle for them, defending and getting that board every time na nagmimintes ang Team Ligao. So, Team Libon making a run sa mga last sequence ng ating ball game. 2 na lang po ang hinahabol nila. Kanina umabot yan ng 8. So sana hindi naman ganon katindi yung cramps na na-experience ngayon ni Aguirre para makabalik pa rin siya sa crucial moment dito sa ating ball game. Samantalang sa Piedura naman, kailangang maibalik nila yung momentum sa ball game na ito if they want to win this battle. A battle between Libon and again Ligao dito po sa Ako Bicol Cup 2022, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Pasalamatan natin po lahat ng mga teams na nag-participate. We have 18 competing teams dito po sa Ako Bicol Cup 2022. And right now, nandito tayo sa 3rd District. Labanan ng mga taga rito. And ito po yung last matchup natin for Day 5. Libon and Ligao. We had Jovellar and Piodoran earlier. And sa unang ball game natin, UAS versus Ginobatan. Ayan na naman. Tepones again slicing through the defense of the team Libon. So humihina ang depensa ngayon ng Libon because of the foul trouble. Lalong-lalo pa ang mga nasa foul trouble situation ay yung mga key players nila, Cabrillos and Daguro. Reinancia has to step up sa ball game na to. Ay, naipasok pa rin yun ni Cabrillos. Sabi niya may mga sumasabit sa akin, ba't walang foul? Cabrillos right now crying for that foul. Rambuyong minadali, hindi inantay yung kanyang mga kakampi. That was
that was a bad shot there for Ramboyong. 2-on-1 fast break yon. Grabe yung, dito makikita mo yung stamina ng mga players, ano? Ayan na naman. Lista mo na yan. 90-86. Nahihirapang masungkit ng Libon ang lead sa late part ng ating ball game. Pero meron pa namang oras. Ayan na naman, rumaragasa ang mga Tagaligaw. Kita nyo ang tirang yon ni Bellarmino. Mukhang nagkasakitan sina Bellarmino and Daguro, pero nandun yung magiging friendly naman on both of the players. And right now, Coach, ano masasabi mo sa sitwasyon na ito na hindi talaga nakakahabol basta-basta itong Libon? Right now, it's because they are rushing things sa kanilang opensa, and dahil doon, hindi naman sila nakakadepensa pagdating sa kanilang transition. Oo, ganun din ang puna ko. Mukhang minamadali nila yung opensa nila. They have to set Cabrillos pa din. Or maybe Daguro can do that. So I guess there was a call for a warning for technical there for continuous complaining. Kaya nag-free. No. That was is because of the foul. of the Yung foul. tinawag warning lang yun. Warning. So wala namang naitawag na technical foul or something. Orada there for that strong rebound. And he was fouled. And he will shoot 2. Dahil nasa penalty na ngayon ang team ng Libon. So this is shots are crucial para sa koponan ng Ligao. This is actually a crucial time for both teams. So sino nga ang hindi bibigay, yon ang mananalo sa ball game na to. And right now, Team Libon sticking to their twin tower combination with Cabrillos and Paes both on the floor. So si Daguro inasawa na ngayon ni Tipones. Pero talagang may skill din tong si Daguro at nakawala sa matinding depensa ni Tipones. Nakita si Reynancia, pero Reynancia was blocked. At napunta sana ang bola sa mga Tagaligaw, kaya lang mukhang mayroong foul na naitawag ang referee. And because of that, magpi-free throw ngayon si Kasi. Sino ba magpi-free throw? Masakit din yun para sa Team Ligao with Oxima fouling out of the game. Yes. Maganda rin yung contribution na ibinibigay ni Oxima. Yes, on the defensive end, defensive end. natutulungan niya ang Team Ligao defending Daguro and Castle. I think he's one of the leaders ng koponan ng Ligao. Inbound play to Reynancia. A mismatch there. Siyempre, Bellarmino kontra kay Cabrillos. And there you go. That's another opportunity for mga Tagalibon.
Warning for penalty pa lang ang Ligao kaya walang magiging free throw na i-award sa mga taga-Libon. Cabrillos. Wala. Sayang ang tirang yon. Importante yon. At buti na lang hindi na-convert yung fast break sana ng Team Ligao. Pero yung tirang huling yon ni Cabrillo, sayang na sayang yon para sa Team Libon. Natutunaw na ang oras At nauubos na rin ang aking para kape. sa both teams na ito. Makikita mo ang intensity ng depensa. I think tatawagan ng foul doon si Tipones. Kasi he was leaning forward, causing Daguro to fall during that play. And right now, masusubukan din si Daguro. If he is really a clutch player, he has to make these 2 free throws para maibaba ang Kalamangan into only 5 points. So yon, napatunayan niya na kaya niya ang pressure sa ganitong situation, coach. Making that first shot and the second shot. So the score is now 88-93. Nag-enjoy pa din po ang Ligao ng 5-point lead. At Bellarmino, sinasabi, Asking for a leak out. Oo. He is asking for isolation. sabi niya, bumuka kayo, buka. And while wala. Pero sa kabilang dako, bagsak doon si Urada. Oo. Nagkaroon ata ng contact. Pero I think it's good. And with Team Libon now on the penalty, titira dyan si Bellarmino. At saka he was fouled at attempting act. On the act of shooting. So Bellarmino has to make the shot para mabawi yung naging free throw ni Daguro kanina to secure this ball game. We are under 2 minutes dito po sa laban between Ligao and Libon. One more shot for Bellarmino. And that drops in favor para sa kanilang koponan. Daguro will make that scoop. And that's a nice shot. So nakahinga doon ng Libon. Tipones faking. Shake and bake. Boom! Wala. Reynancia. Long pass to Casil, who was fouled by Arteta. Good decision on the part of Casil, going strong to the hole and fishing a foul. Ngayon, titira siya sa free throw with the clock stop. Casil now behind the free throw line, failing to do that first shot. They are trailing by 5 points sa mga nalalabing segundo ng laban na ito. The rebound will go to, or the possession now will go to Ligao because of that rebound play. Now they have to, Libon has to make a defensive stop. Yes, and Ligao right now is wasting away the time. Arteta making that 3-pointer. Coach, ano? Wala na. Yun na ba yung dagger na tinatawag? You can hear it from the crowd right now. I guess it can be the dagger, pero again, the window is still open for this Team Libon. This is only an 8-point ball game. Ang kailangan mo lang gawin right now is to score, to defend, and try to get another score and
at least mapababa mo yan into 3 points. At least sa every possession ng Ligaw, they need to stop. Yes. Kailangan hindi makapuntos. Yun ang gagawin. That's a tall order para sa Oo. kanila. Ano yan? It's easier said than done. Absolutely. Ano kaya ang gagawin ng Team Libon right now? I guess right now, hindi mo na parang kailangan to take those outside shot. You can still attack the basket and try to fish some foul and to score from the free throw line. Napakagandang last play na yon from the Ligaw team. Hindi nagmadali doon si Belarmido. Nakitang bakanteng-bakante. Libreng-libre si Arteta sa corner for the 3. Hindi inaasahan yon ng Team Libon that they will opt to go from the 3-point line. Yeah. Ina-anticipate nila doon. They will go strong to the hole. Oo. So right now, Daguro hindi pa rin nawawala ng pag-asa yan. Clutch player talaga itong si Daguro. Very crucial din yung mga puntos na ipinapakita niya. And right now, I guess, the Team Ligaw will go to the foul game. Pero hindi mo pa kailangan yon. With under a minute to go in here in our fourth quarter, hindi mo pa kailangan mag-foul. And right now, you'll give another chance for the Team Ligaw to score a basket in the free throw line. At ang masakit dyan, magandang shooter. Yes. Itong si Tipones. At hindi ka naman pinahiya ni Tipones scoring that first free throw. I guess he's a candidate for the best player of the game. He might be, pero dahil naman talaga sa performance niya, talagang pwede. Pero meron ba tayong 59 seconds na nalalabi sa laban na ito? Kita mo yan, coach! And a foul is called for Cabrillos, and that's it for Cabrillos fouling out for the ball game. Grabe yung rebound na yon ni Arteta. That's a big rebound. And much to the delight of the crowd right here, Cabrillos fouling out of the ball game. And now Arteta nasa free throw line. He needs this 2 basket. Yun lang. 58.7 seconds. Marami pa ang pwedeng mangyari dito. Ang problema sa koponan ng Ligaw, wala na yung longest man nila na si Cabrillos. Pero nando naman si Salupado for that rebound. So grabe, just like nang inaasahan natin na talagang magiging, sabi nga ni Carmela, dikdikan ang laban na ito. At yun na nga ang nawi-witness natin magmula sa umpisa hanggang sa ngayon na matatapos na itong ating ball game. Only a 7-point lead for the Team Ligaw. And now Team Libon has the chance to trim down it to 5. And that's a good shot sa free throw line mula kay Salupado para manatiling buhay pa rin ang Ligaw. Trailing by 6 points. Sabi mo nga, coach, marami pang mangyayari sa mga oras na to. And Salupado making sure of that 2 free throws. They need to stop. They need to stop this. Hindi nila kayang or they cannot afford na pang-set ng play itong Ligaw in this situation. Yan! Yan ang kailangan ng Libon ngayon. Pero mukhang malas pa. Ayun! Nakuha uli. Back. At merong foul again sa ating last sequence, and Daguro will troop to the line for 2 shots and looking to trim down the lead to 3. 43.5 seconds, mahaba pa. So, yun. Marami pa talaga mangyayari dito. That's a crucial shot mula kay Daguro. Alam mo, impress na impress ako sa ipinapakita ni Daguro. Oh, Grabe. Hindi mo makikita. Ever since the first game. Hindi mo makikita yung pressure sa kanya. And now, this is only a 3-point ball game, 96-99. 43.5 remaining sa ating ball game. What an exciting ball game. Dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Right now, the ball is in
in the possession of Ligao. Ano kailangan nilang gawin? Ang kailangan muna nilang gawin dito is to make sure na mai-inbound nila ang bola dito sa kanilang court. Kasi definitely, kung mangyayari yung kagaya nung sa ginubatan that they was called for a 5 seconds violation, magiging crucial to para sa ating ball game. So, yun naman din ang dapat gawin ng Libon. They have to make another stop, offensive stop para sa Ligao. Nang sa ganon, magkaroon sila ng chance. And to the side of Team Libon right now, you don't need to foul. 43.5, babalik pa sa inyo ang bola. So, definitely, you don't need to foul right now. So, clean defense lang ang kailangan Yes. ng Libon at this point in time. Nasa kay Bellarmino ang bola. To Orada. Pero nahulog uli ang bola kay Orada. At naipasok niya to. Pero Meron ayun pa na. dapat dun foul. Yun si Paes. Paes was blocked. Was Again, that a clean block? no foul called there. So, Hindi na tayo magkarinigan dito. Team Libon right now using their last timeout. So this is crucial on the part of Team Libon. The coach right now must give his final instruction down to the last second of this ball game. And makapag-set sila ng kanilang offensive strategy. So now, ano ang kailangan gawin ng Team Libon right now? Again, katulad ng sabi ko kasaligaw, you have to inbound the ball. You have to find and look the best shot na kailangan mo. Right now, I guess they can attack, go strong to the heart of the defense of Ligao and try to fish some foul, and malay natin kung makapuntos pa sila at may end one opportunity. Will a 3-point shot be an option para sa Pwede. Libon? Kung open si Daguro and Castle, this two guy has definitely not feeling pressed or wala silang na-feel na pressure. So if Daguro and Castle is open, I guess the coach must give the green light for those two guys to take the shot. We will see. In this last play na gagawin ng Libon. Sayang. And Daguro came short with that 3-point attempt. And right now, Bellarmino wasting away the time. Yun na yung gagawin talaga ng Ligao. Kailangan na mag-foul dito. Ramboyong! Yun lang. Nag-foul nga, pero merong end one. Masakit yun. They almost wasted 10 seconds from the clock. Ang tagal nung foul nung Libon. And right now, nag-foul sila and letting that layup from Ramboyong. Alam mo, Coach, lahat na ng mga tao dito nakatayo. Pati tayo po. Kanina pa kaming nakatayo dito ni Coach Kyle. Tumatayo ako. I want to enjoy this ball game right now. And eto na, ang end one for Ramboyong. And he made sure na papasok yung kanyang free throw. Wala na, kahit ibigay mo na yan. Pero, that Castle! challenge! Pero, that 3-point shot was a success sa part ng Libon. Buhay na buhay pa rin po ang Libon, not easily giving up on this particular exciting ball game. Dikdikan na ball game. And right now, Castle hitting that 3-point. And right now, meron pa silang tsansa to score a point and trim down the lead to only 4 points. Pero mahihirapan na sila because this is a two-possession ball game. Pero alam mo, bilog ang bola lagi. Under 10 seconds, minisyon. At nag-foul na sila. That's a good decision on the part of Libon. 9.7 seconds remaining sa ating pong ball game na ito. Labanan ng mga L dito sa 3rd District of Albay. Ako, Bicol Cup. Labanan ng Libon and Ligao. And now, Team Ligao getting the boards. If I were Team Libon right now, I have to go back to that fouling out of my player like Cabrillos. Yes.
Tipones for his second free throw attempt sa last seconds of this ball game. And I guess that is the dagger of this ball game. Walang naitawag na foul during that play. Reynancia. Reynancia hitting the 3. Let's see. With 1.4. And now Libon right now must hope to miss these 2 important free throws. And Ramboyong, kanina nakikita natin, is doing all the stops. Pero ngayon, masusubukan siya sa free throw line if he can seal the deal for this Team Ligao. And sabi ni Ramboyong, easy na lang yan para sa akin kasi we're running out of time and we are leading by 3. And sadly for the Team Libon, Daguro also fouling out of the ball game. Minintis yun yung una. Pero na-miss yun ni Ramboyong. May konti pang puwang sa Yes. bintana. Habang may oras, may opportunity pa rin yan para sa mga taga-Libon. What if Ramboyong fails to make this shot? At yan nga, namintis niya at naubos na ang oras. Ubus na ang oras para sa Libon. Pero hindi pa po ubos ang mga games para sa kanila dahil meron pa namang mga susunod na games dito sa Ako Bicol Cup. Again, our game, Ligao versus Libon. This is a story of run and momentum. Yung Team Ligao catching up their momentum late sa ating third quarter and diretso na nila papasok dito sa pagtatapos ng ating fourth and final quarter. At yan, nakita natin ang momentum na ipinakita ng Team Ligao. Ang ating final score po, mga kasurog, Ligao 105 at Libo naman 102. So panalo po ang Team Ligao at inaantay na lang natin yung report ni Carmela. Coach? And right now, with Team Libon losing this game, babalikan din talaga nila yung foul trouble early in the game with Carbilios getting his third personal foul doon sa second quarter. So that is why nakapag-maximize din yung Team Ligao underneath. Ayan, so who do you think, Coach, will be the Saldico Kasurog player of the game? And I don't know yet, pero siguro kasama na siya ni Carmela right now. At na nga, ang kutob ko ay yun ang aking kutob. Pero a good outing for the both teams. Etong Team Libon having the first loss of this tournament. Eto naman na Team Ligao is catching up to the winning track. At ayan, ito na ang ating courtside report mula sa ating courtside babe na si Carmela Hernandez. So yun na nga mga kasurog, tama na nga natin ang nag-iisang Dennis Tipones na player of the game ng Col Zaldico, super player of the game. So how does it feel po na ikaw yung player of the game ngayon? Unang-una masaya kasi naipanalo namin yung laro at nagtiwala kami sa isa't isa para makuha yung panalo. So this is your chance, meron ka bang gustong batiin? Binabati ko yung mga kaibigan ko. Kahit di nyo kami sinusuportahan, para sa inyo pa rin to. So thank you Dennis and once again, congratulations. Yun lamang po, magbabalik ang Ako Bicol Cup 2022. Ayan, jokingly, hindi raw sila sinusuporta ng mga pero para sa kanila pa rin yung pagkapanalong yon. And partner Tipones with a very good outing doon dito sa ating game between the Libon, and nakita natin yung effort nila towards the end of our ball game. Tipones making the 3 inside game ay nandoon sa kanya para dito sa buhay na buhay, para buhayin ang dugo ng mga taga Team Ligao. And perfect siya in both sa both ends ng court kasi defensively talagang intense yung depensa niya at na-stop niya talaga si Daguro sa mga particular plays, and yun nga yung scoring prowess niya na ipakita niya sa game na to. So I guess that wraps up our game for today, our day 5 dito sa 3rd District of Albay. Three exciting games. Yes, indeed.
So maraming salamat once again. Pasalamatan natin ang Ligao City sa panguna po ni Mayor Fernando Gonzales. And of course, salamat sa iyo Coach Kyle and salamat sa ating kasamang si Carmela. Salamat sa mga people na tumutulong sa atin para sa magandang broadcast na And ito. syempre, maraming salamat din sa ating mga magagandang fans out there na nanood sa atin. And syempre, the people of Ligao. Definitely, a very hospitable sa atin dito sa AKB Cup. Ayan, ang pasalamatan din natin mga kasama natin dito sa Christian Calleja as the head of the technical team. Nandito rin si Paul Lodronio, si Mark, at sa atin naman si Iris, si Caitlin, and lahat-lahat na katulong natin dito sa ating live broadcast. Yeah, and before I forget, shout out din pala sa friend ko Mark Christian Milay sa MC Sports Apparel. Magandang gabi sa inyo. And as we take a look at our crew, the people behind the camera, and partner, wag natin kakalimutan, we have reached a game high of viewers with 6.3 thousand viewers today. So definitely, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at magkita-kita ulit tayo bukas. Yes, ako po si Kapa Morgan. At ako naman po si Coach Kyle Andre Lorejo Marilla. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Ganap Bicol. Tabang ora mismo. Atod sa indo ka na ko Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Natiwaran ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Para mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababangon o katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung dili sa maskara, wala kitisyon siya. Ang pangitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iyo magad sa pinto.